gagawa tayo ng trending cake, yung nakatagilid. Yun ang trending ngayong week na to, April 2021. Tara, gawa tayo. Sundan nyo lang ako. Kailangan natin ng buttercream. Nasa description po yung recipe ng buttercream. Painting tools. Yung gamit ko ay ang chiffon cake. Nasa 8x4 yung size. Breadcrumbs para sa sand. Optional ito. Mermaid tail fondant. Optional ito kung gusto nyo lang. Tara guys, umpisahan na natin. Sundan nyo lang ako. Guys. Yan. Yan. Yung ano, hindi siya dapat makinis. Nasa sa inyo yun. Yan. Yung wave lang yung effect niya. Hindi mo siya kailangan pakinisin. Pero depende yun sa design nyo. Itong sa akin simple lang kasi hindi ako magaling mag-drawing. Tara guys, anuhin natin, i-slice natin. Tikman natin. Ayan, kung gusto niya pala ng recipe ng chiffon cake, ilalagay ko yung link description below. Yeah. And then, yun ang gamitin nyo dito. Maganda yung chiffon cake kasi ang ano niya, masarap.
And then yung buttercream ko, may ano rin ako, may tutorial. Ilalagay ko din sa baba. Ilagay ko rin yung description ng buttercream. Simple lang siya, guys. Ayan, guys. Ayan. Oops. Kami lang naman kakain ito. Ayan. Tingnan niyo yung texture ng aking chiffon cake. Ang ganda. Ayan, guys. Ang texture ng aking chiffon cake. Napakaganda. Guys, ganito lang talaga yung style ng sideways cake or tagilid cake. Hindi lagyan ng frosting sa gitna para hindi siya matumba. Ayan. Ayan, para solid siya. Tikman na natin, guys. Yan yung ang lamot, oh. Bouncy. Ang sarap-sarap ng aking chiffon. Napaka-perfect. Ayan. Ay, glory. Ayan. Tingnan niyo yung texture. Ang lambot. Sarap, guys. Perfect. Perfect siya. Sarap. Sana all perfect. Sarap talaga, guys. Oh, seriously. Kaya i-follow nyo yung yung tutorial ng chiffon. Pati yung buttercream. Sarap. Sana nagustuhan nyo ang aking tutorial. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!